Hello everyone! Welcome to my YouTube video channel, Marlo Mag-aso, at welcome to Rinaldo Calicot, Vermiworm Farm, at Lapas, Carmen Bohol. Hello guys! Pasintabi muna sa mga kumakain at sa mga takot sa bulate, Vermiworm Farm dito po sa Lapas, Carmen Bohol, kung saan po ay matatagpuan ang farm ng aking brother-in-law. So guys, at this time, panonoorin natin sila kung paano po sila mag-harvest at magpakain ng vermiworm o yung tinatawag na bulate. So ito yun guys, ang kanilang pagkain, bani o yung katawan ng saging na hiniwa-hiwa. At ito naman po yung dayami ng palay kung saan ang pagkain po ng bulate. At ito naman po yung ang dumi ng hayop like kalabaw at baka. So this time guys, sila po ay nag-harvest ng kanilang vermi. So panonoorin po natin kung paano sila mag-harvest at magpapakain din po ng vermiworm o yung bulate na napoproduce ng organic fertilizer na hindi na po natin kailangang mag-abuno sa ating mga pananim. Yun na po ang ating gagamitin, ang kanilang organic fertilizer na produce po ng vermiworm. So keep on watching my YouTube video channel. So, ang vermi ay isang uri po ng bulate na nakakapag-produce ng organic fertilizer. So, this time, hinihiwalay po ang worm o yung bulate sa lupa para hindi po siya masama sa pag-ayag o pag-strain ng kanilang vermicast. Guys, ang vermicast po ay mabibenta o mabibili ng 250 per sacks. Kada sako po ng vermicast ay mabibili nyo po sa halagang 250 pesos. At kung gusto nyo naman po bumili ng vermi o yung worm o yung bulate, nagkahalaga po siya ng 500 pesos per kilo. At bumibili rin po sila guys ng dumi ng kalabaw at baka na tuyo at sako po ay nagkahalaga ng 30 pesos. Yun po yung pagkain ng vermi. Yung dumi ng kalabaw at baka na tuyo na, dayami, at yung hiniwa-hiwa na bani o yung katawan po ng puno ng saging. So, ito yung flat ng vermi. Yan yung brother-in-law ko at yung aking sister. This time, sila po ay nag-harvest ng vermiworm. Sa kanilang vermi farm here at Lapas, Carmen Bohol. Vermi food, bani o yung katawan ng saging na hiniwa-hiwa, and dayami ng rice o yung palay, at po yung dried na dumi ng kalabaw at baka, at ito naman yung vermicast, yung organic fertilizer na gagamitin natin sa ating mga pananim upang hindi na natin kailangan ng mga fertilizer. Siya po yung pataba. So guys, pakain po sila ng vermi. Panonoorin natin. So ito po first, ito yung bani ng saging na ginayat ng maliliit na parang malapit na siyang mabubulok. Isa sa mga pagkain ng vermiworm. So, ayan na siya guys. They are preparing the flat. So, lalagyan po nila ng sapin ang kanilang flat para sa kanilang vermi na para hindi po siya guys lipat o gagala. So, kailangan po yung flat ay mayroong sapin. Naayos po ng aking brother-in-law. So, ito na. So, guys, first, lalagyan po siya ng sapin at ilalagay po yung 3 sako na dumi ng kalabaw at
baka na pinatuyo na siya na para na siyang soil. So ito po yung primary food ng vermiworm. So scattered lang siya guys. Ibabalance lang siya sa flat para po magkapantay-pantay. So as you can see, inaayos po ng aking sister ang pagkain ng vermi. So ito po yung dumi ng kalabaw at baka. Natuyo na siya guys at parang soil na siya. So organic po siya. After that, ilalagay po yung dayami at yung bani ng saging o yung katawan po ng saging na malapit na rin pong mabubulok na hinihiwa-hiwa ng maliliit. So nailagay na po yung tatlong pagkain ng vermi. So, naiayos na po siya guys. Dayami. So, after this, lalagyan uli siya guys ng mga 3 sako uli ng soil or yung organic soil na nilagay na nila yung vermi uli sa bagong flat. So, ayan na siya guys. Hahayaan na lang po yan siyang kusang lulubog o pupunta sa ilalim kung saan kakain po sila ng kanilang pagkain. After 1 month, pwede nyo po uli siyang harvestin ng vermi kasi maubos na rin po yung mga pagkain nila. At didiligan po siya guys ng 3 times a week. Yung flat na to, depende po kung basa o tuyo. Kung basa pa, pwede namang alternate every other day. So, ganun lang po guys. Kung gusto nyo pong bumili ng vermicast o yung organic fertilizer, dito po sa Lapas Carmen Bohol, 250 per sacks. At kung gusto nyo nang po mag-alaga ng vermiworm, 500 per kilo. So, ito yung vermicast o tinatawag na organic fertilizer na pwede natin gamitin sa ating mga pananim na hindi na natin kailangan ng fertilizer. So, as you can see, may mga bulate pa o yung vermiworm, kinakailangan po siyang tanggalin. So, inaayag po siya guys o yung parang ini-strain para po malinis at pino ang vermicast. So, yan po yung 250 pesos per sako or sacks. At 500 pesos naman ang bawat vermiworm. So, this is my brother-in-law. Nakakapag-harvest po sila guys ng 100 sacks every month. At sila naman po ay bumibili ng dumi ng kalabaw or baka na nakahalaga naman po ng 30 pesos per sacks. I hope you learned something from my YouTube video channel. Keep on watching guys my YouTube video channel and see you next video guys. Bye bye. Sila po sila guys na aabot na 400 kilo
vermiworm total sa kanilang vermi farm. So, if you want to buy vermiworm, 500 pesos per kg at kung yung vermicast naman, 250 per sacks po. Maraming pong salamat. See you next video guys. Bye-bye.